Kandang mag-alangan pa. Isang logo po Pinay. Logo po Pinay. Isang logo po Pinay. Logo po Pinay. Hello babes! So it's me again, your sunshine, and welcome back to my channel. And for today's video, kasama ko po si Mama! Good morning guys! It's me again, Angela. So ngayon guys, papakita natin ngayon ang pag-aayos. Oh, kasi ako, hindi pa po ako nakakapag-ayos. Ayan, as you can see, wala pa po akong makeup. And ngayon, napapakita ko lang yung quick na pag-aayos ko everyday. Si Mama kasi nakapag-ayos na, and with all the choker pa siya. Kita kami sa labas guys. Oo, tama yan guys. Magkamukha ba kami guys? What? Comment down below. Ma, Yeah. sabihin mo muna ma. Ano? Subscribe to my channel. Guys, subscribe to Channel ko, Your Sunshine Channel. your sunshine channel. TikTok. Ano, guys, subscribe to Ang tawag ko sa kanila, babes. channel. Babes. Babes? Babes, subscribe to channel of Sinsin. Sunshine. Your Sunshine Channel. Your Sunshine channel. Okay? Like and subscribe, and don't forget to hit the notification bell Yeah. para updated kayo kapag mag-a-upload ako ng new video. Oh, yes, guys. So white, instant white, make moisturizer. Ito talaga yung pinaka-favorite kong moisturizer. And then, pinagamit ko din si Mama, yung mga ka-workmate ko, Yes, na gustuhan guys. talaga Tingnan mo nila. ang face, guys. Oh my God! Oh my God. Yun naman, guys. Usually na ginawa ko yun lang, and then didip mo lang, ganyan. Kasi sobrang pigmented nito, guys. Tama, guys. Tama talaga yan, guys. Tingnan mo naman ako, guys. Naglagay Hindi din nga, ako guys, nito, ang tawag ko sa kanila, babes. Babes. Oo. Ay, hindi ako maano yan, babes. Guys, Oh, di guys lang sa'yo. Tingin mo, guys, maganda ako, hindi. Share ako, hindi, guys, ano? Huwag kang mag-ano, guys. Huwag kang sinungaling, guys. Maganda ba o hindi? Siguro hindi. And then, pag nakapaglagay na ako ng lip dip or blush on dun sa cheeks ko, naglalagay na ako ng powder, and I'm using Everbelena Yes, powder guys. ko. Wow, yan, guys. So, subscribe na kayo sa channel ni Sunshine, guys, okay? Manunod. Wala naman nanonood eh. May Hindi, nanonood ano ba dyan? yan? Sa Sino YouTube. ba yung nanonood dyan? Wala naman. Wala, hindi kasi yan live sa YouTube. Guys, manood naman kayo, guys. Mag-like naman kayo, guys. Subscribe din naman sa Sunshine, guys. Kasi naman eh. O, di ba, guys? Araw-araw kayo mag-subscribe kay Sunshine. Kasi, tingnan mo naman, Sunshine, no? Ang beauty, So, guys. after ko makapaglagay ng powder, naglalagay naman ako nitong, wait, naglalagay ako nito. Yan. Vice Cosmetics Eyebrow Gel. Vice ganda yan, Zin? Oh. Wow! Vice ganda! Ako nakikinig na nanonood ka Beke dyan. naman! Ano mo naman sa Beke Sunshine naman! channel? Beke naman! Iano mo siya sa commercial, Vice? Tsaka lang, Vice, pero kung tutuhanin mo, okay lang. Huwag na kayo masyadong malungkot. Ang buhay, laging masaya. Comment down below kung gusto niyo pang makita si Yeah! Mother sa next video ko para laging happy! So that's it for today, babes. So, ang kulang-kulang lang naman is yung eyelashes, and ilalagay ko na lang siya mamaya para hindi na masyadong mahaba yung video na to. So, usual ko lang naman na ginagamit is itong Kasi aalis kami, guys. ang ginagamit ko lang naman is itong Maybelline Hyper Curl Mascara para long-lasting ang Beauty. eyelashes. That's it for today, babes, and I will see you next time. Bye-bye! Bye-bye, guys! Bye-bye! Ay! Comment niyo kung gusto niyo makita siya. Huwag na guys! Comment niyo below kung gusto niyo makita siya ulit sa next video ko, okay? Ay, Bye-bye!